Closed doors, I'm a fool for your love. Niya ngayon. Abot din ang wifi HK, kamay na lang siguro lang. Ganda ng moon. Ang oras 7:21 ng gabi. So ayan na ang moon. Dito pa rin kami sa park. 8 o'clock pa ang 8:30 pa ang curfew namin. So 8:30 pa ang uwian namin. So ayan. Yan, ito yung view. Hangin.